Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigrisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, mahon sa kabikulan, mataka mo sa kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Pagkabikulana, Hindi man ako gwapo. ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolan dyan. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang ngayon. Good morning! Tabaco City. Yan po sa siyudad ng Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, or good morning!
Magandang umaga po, Sir Edwin Sistina, Ma'am Malulim. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Riparo. Ngunyang pungal daw kita nin Martes, Tuesday. Oy, petsa 7 na po kita kang bulan na Hulyo, taon 2026. Sabayan po ninyo sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-uri-eristorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga Riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 7, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Yan, sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Onipuan sa kuyang tugon ha, paday nang gad nindo paglingawan. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, kamalang support. Pasma ang aboto nindo kayan sa kalibak digdi, libak duman. Kaya pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman man po sa may mga kamunduan ang samuya man pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na po tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sa samuya, igwang ng harana. Sarabay po kita. Eswagayon, barang kumakanta. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni Manay Gina Malaguinho Cavite. Ang sa indo pong servidor asin taga Riparo. Live na live! Ngunyan pong Martes, 7 po kang Hulyo taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit and bawal man po ang may stress.
Sa mga panahon po tabing arog kaini. Sa umaga, Serbisyo, asin reparo, kalmahan, si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo, sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo, asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras na Serbisyo, para asin magugma. Ala sige! 12 minutos tabi, lipas na ang 7 o'clock in the morning. Kung aldaw, Yan po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Good morning tabi, Ma'am Pebulata. iya ang saian. Kumusta tabi? Broadcaster, O Martes na po kita ngunyan. pirming Makaskason tabi ang aldawari. manay may prinsipyo para sa gabos. Minatapos pa sana so Hunyo-Hulyo na tulo. Munan mo kayan. Tala sa pagka, Bermans na. kay panindo may Ano ang mga reparo tangon yan na Martes? Uy, pag Martes po, busy an sa tuyang mga opisyalis ano? daokan banwa. Sa Tabaco City, may sesyon sanggunian panlunsod. Talakay, Kunya naga. husto, Diyan sa SB Bakakay, SB Malilipot, may mga sesyon. Diyan man sa SB Malinaw, may sesyon man. bon, At dyan sa Sanggunian Panlalawigan. ang mangingenot, may integridad. Oy, sa mga produktong petrolyo tabi, may dagdag bawas ngunyan aldaw. Terhulbutana sa aga-aga. May scheduled power interruption dyan sa may parting Tabaco ano sa Feeder 3 ngunyan. Alas 8 sundo alas 5 magtipon kamong kuryente. Alas 8 da na kamo kuryente ano sa mga nakakonektar dyan sa Feeder 3 Pagka sa Tabaco Substation. ay panindo, may darang Ang Tabaco District Jail. pag-oohan. Uy, nasungkit ang Best District Jail ha, sa bilog na Pilipinas. Ang mga isyu, Oy, Aleko! gusto, Utang kang Aleko! pose. Uminabot ng 5.7 billion. Sa serbisyo publiko, Yugon mo yan. siya ang mangingit. Daing kalaban na kooperatiba. Dae mata, Sige ta ang barayad, bulan-bulan. Mr. Tapos ang utang, 5.7 million. Kay Bani, Sabi sa 3rd District, napauno! servidor na tunay, boses kan Ano na ngaya? kaan, manmaksaya. Di na pahitay ni. Daokan banwaan.
Taod-taod tabi, mga tugang kuhontan linya kang pag-asa. Aramon tayning route nin panahon na pigbabantayan niya dyan sa luwas kang par, pero super typhoon na. Nako. Super typhoon na nasa luwas pa sana kang par. And posible databing lumaog sa aga. Super typhoon apo doon tabi ni yung inda. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na po ang pag-asa. Pag-asa tabi, good morning. Magandang umaga. Narito na ang sa lagina at panahon ngayong araw ng Martes, July 7, 2026. Narito nga ang ating pinakahuling satellite image kung saan may minomonitor pa rin tayong bagyo na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay si Super Typhoon Bavi. Kanina nga alas 3 ng madaling araw, huli itong namataan sa layong 2,010 kilometers Silangan, Central Luzon. Ito ay nagtataglay ng lakas na hangin na 195 kilometers per hour malapit sa So naabot sa 240 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong Kanluran, Hilaga Kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Ito ngang bagyong ito ay posible nang pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility tonight o hindi kaya bukas ng early morning. Sa mga susunod na slide, ipapakita nga natin yung kanyang track. Samantalang easterlies naman o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng northern at central Luzon. Ito nga yung sinasabi nating track ni Bagyong Bavi na nasa labas na ating PAR. So yung Bavi ay kanyang international name at once na pumasok ito ng ating Philippine Area of Responsibility, bibigyan natin ito ng local name na Inday. Nakita nga rin natin na nabanggit nga natin na either tonight or tomorrow early morning, posible itong pumasok na ating Philippine Area of Responsibility. Regarding naman sa landfall scenario, less likely naman yung ating nakikita pero posible pa rin ang close approach nito sa probinsya ng Batanes and not ruled out din yung pagtaas ng tropical cyclone wind signal sa ilang bahagi ng northern Luzon, posible as early as tonight o hindi kaya tomorrow early morning. So nakikita nga natin na sa close approach nito sa bandang northern Luzon area ay posibleng maging typhoon category ito. Gayon pa man, kailangan pa rin natin mag-ingat kasi nonetheless, posible pa rin magtaas ng tropical cyclone wind signal sa ilang parte ng northern Luzon at posible pa rin naman itong maghatak ng southwest monsoon o habagat. Kaya asahan natin sa mga susunod na araw yung mas maraming areas affected by southwest monsoon. Kaya patuloy pa nga rin tayong mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. So itong track forecast na ito nilabas kaninang 11 PM at mamaya 11 AM maglalabas tayo ng panibagong forecast track or hindi kaya tropical cyclone advisory. So once na pumasok ito na ating PAR, maglalabas na tayo ng tropical cyclone bulletin. Meron din tayong nilalabas na weather advisory. Ito ay updated kanina alas 5 ng umaga kung saan ngayong araw 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan posible sa may Sultan Kudarat pati na rin sa may Sarangani. Kapag 50 to 100 millimeters yung mga pag-ulan, yung flooding posible sa mga low-lying areas, urbanized at mga malapit sa river at landslide sa mga landslide-prone areas. And pagdating ng Thursday, yung areas naman na may 50 or posible yung 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan ay sa mga lugar ng Palawan, Occidental Mindoro, Antique at Negros Occidental. Para naman sa lagay ng panahon, ngayong araw, inaasahan natin sa Metro Manila at buong Luzon, maaliwalas pa rin naman yung ating panahon, ngunit may mga tsansa pa rin tayo ng mga thunderstorms, lalo na pagdating ng hapon hanggang sa gabi. Inaasahan nga natin by tomorrow, Wednesday until Thursday, posible magpaulan ang habagat sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon. At pagdating ng Friday at Saturday, posible na nga itong magpaulan ang Southwest Monsoon sa may kanlurang bahagi ng ating bansa. And then inaasahan nga natin yung paglapit ng bagyo sa ating bansa, although less likely ang landfall scenario, posible pa rin naman na maging maulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon, kaya patuloy na mag-antabay sa mga update ng Pag-asa. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 25 to 33 degrees Celsius.
18 to 24 degrees Celsius sa may Baguio, 37 to 26 degrees Celsius or 26 to 37 degrees Celsius sa may Tugigaraw at 25 to 34 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat naman ng temperatura sa Puerto Princesa ay 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa may Visayas at Mindanao, inaasahan nga natin na sa lugar ng Barm, pati na rin sa may Zamboanga Peninsula, Lanao del Norte at Sultan Kudarat ay posible ngang maging maulan dulot pa rin ng southwest monsoon o habagat. Sa Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga natin na by tomorrow until Thursday, posibleng magpaulan ang habagat sa may kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Pagdating ng Friday, posible naman magpaulan ang habagat o southwest monsoon sa Visayas at kanlurang bahagi ng Mindanao at pagdating nga ng Sabado ay sa may kanlurang bahagi naman ng Visayas. Agwat na temperatura sa Iloilo, Cebu at Davao ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa may Zamboanga naman ay 24 to 32 degrees Celsius. Wala pa rin naman tayong gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Pero dahil nga sa paglapit ng bagyong Bobby sa ating bansa, ay posible na rin tayong magtaas ng gale warning sa ilang bahagi ng Luzon sa mga susunod na araw. Kaya patuloy pa rin tayong mag-antabay sa ating mga ilalabas na update. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay lulubog ng 5:32 ng umaga or sisikat ng 5:32 ng umaga at lulubog ng 6:30 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ka aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna pinakahuli sa lagay ng ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net Sa pagkaturo ko asusa Salamat Tabi Pag-asa. O yan Tabi, mga tugang, mga kabayan, ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. O, posibilidad Tabing maglaog na sa par si Bagyong Bobby, international name. Pag naglaog sa par, aapo doon Tabi ning si Inday at Tianabanggi o kaya sa agang maagahon da Tabi. Super typhoon na po ini. Ang magayon ta medyo naghaging lansa sa tuyan o pahaging lansa bansang Pilipinas pero mahagip sa Batanes. Salamat medyo sa dagat sana no. Takong halimbawa mga tugang nag-cross sa satuyang nasyon. Nako. Medyo delikadong bagyo ini. And papakusugod na Tabi kanyang habagat. So yan. Paghabagat baga may mga daraman niya na mga pag-uuran ano. Pero pabor man yan sa mga parauma ta kay puan ngunyang kan mga parauma na igwa kitubig ang sa inang umahan. Ayo, tapos sudaing mga pigaabot kitubig. May pangkarigos lamang, may panglaba, may pangbalnaw. Nag-aasa na sana sa tubig uran. Sa tuyag mga kababayan, taday man nagbuburulos ang mga tubig na. Yo. Sige, alas 7:24 na. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Sige! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Kayo nun
MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha, no? Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, Madam Maylin, good morning. Siring man tabi mga tugang ang programa pong inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Siyempre yaon man po dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Istansya. Sabay taman si Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Siyempre tabi kasabay taman ang si Bragais Liner. Regular po ang sa indang biyahe Tabaco to Manila, vice versa. Si Bragais Liner, good morning tabi Cha Maming Bragais. O yan tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang mga katuwang sa programa. May gusto ka sa kulang. Maraming thank you po. Alas 7:26 ang satuyang Philippine Standard Time, Ma'am Mary Grace Caudilla. Good morning. May gusto ka sa Ready na si Ma'am Pebulata, si Ma'am Gina Malaguinho Cavite, si Ma'am Mary Grace Caudilla, ready na. magustuhan. Nakahanda na. Panambitan. Kaya no papigalata, paroso-roso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Ala sige! Para sa masa, Pahit na ang paroso-roso. sayaw ng pag-asa, Roso digdi, roso dumaan. may paninindigan,
paitan na nindo. Tama alas 7:30 na. Tanggol tagapaglingkod sa tuwina. Ano tabi, mga taga-tiwi? Pulbotana, Good morning po sa Indo. boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha, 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 cha. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Alas 7:30 na. Sa 7:30 na tabi. sa Siyempre, balik na po kita digdi sa programa. boses na Ini po ang Serbisyo Asin Progreso. Manny Moxea. Serbisyo Asin Reparo. Broad, Ganyan pong Martes. may prinsipyo. Petsa 7 kita kang Hulyo taon 2026. Ako mapogirari sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Serbidad, Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. sayaw ng pag-asa. May paninindigan. Di ngunyan tabing aldaw ni Martes. May scheduled power interruption tabi. Sa tuwina, Ang Albay Electric Cooperative sumanga naka-connector dyan sa Tabaco Feeder 3 San Isidro Sectoral yo. Ang mga apektadong area iyo po ang malilipot. Ayan, Barangay San Isidro Ilawod, Kanaway, Barangay 1 to 5 Santa Cruz, Santa Teresa, San Francisco, San Jose, portion tabi kang Binitayan. sa pagkaan, O dyan sa Bagakay, damang kamong kuryente, 8 to 5 p.m. ngunyan. Chachapat, Barangay Sugod, Panarayon, Hindi, Gubat, Ilawod, Gubat Iraya, Binisitahan, Basud, indigan, San Pedro, Kaugutan, Barangays 1 to 14, tanggol, Igang, Baclayon, Basud, Bayandong, Pili Ilawod, Pili Iraya, bota, and Banaw. pag-asa. Igwadatabi, magkakaigwadatabi ki massive right of way line clearing activity ang Albay Electric Cooperative. Alasa, Ngunyan yan, 8 to 5 p.m. tagap, Kaya igwa pag kamo ki 30 minutos na makakatipon pag kamo ki kuryente kaya. Yo. Mr. Hulbotana, Sige! boses ng pag-asa. Alas 7:33 na. Masa, say, Sige, grilid na tabi muna sa mga nagparuso-ruso. inindigan, Gilid na muna kamo. Tama na kiparuso-ruso, baka magulpi man. kapag tanggol, Dipisil na pag nagugulpi kiparuso-ruso, minakulog man ang tuhod. Yo! Mr. Hulbotana, Grilid na muna. boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha, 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 cha. Sige tabi, grilid na. Tama na muna. Sige. So, kasuod na mga bandang udto, mga pasado alas 11, may aksidente dyan sa Barangay San Vicente kang syudad din Tabaco. Ang sabi so truck nawaranda tabi kiprino. Ngunyan ang ginibukang driver base ini duman sa initial na investigasyon kan sa tuyang mga otoridad. Ang ginibudakan driver ibinangga dyan sa kudal kang simbahan kan San Vicente. Tatakang oras na yan, ruluwasan bagan mga estudyante adi. Sa orinutan kang simbahan, kung hali ka dyan sa Bluyon, hali kang ligaw, pababa bagayan, pasiring ka sa Tabaco, pababa dyan ang tinampo.
So nawaran databi, initial na investigasyon, nawaran databi kiprino so truck. So ang ginibukang driver ibinangga dyan sa Kudalkang simbahan kan San Vicente. So ang maray na bareta ta waraki na distroso na tao, so kudal sana. Ayo, so kudal sa natabi, so nadistroso kang simbahan kan San Vicente. So ang sabi iniwas na kang driver takong dahil niya ito ibangga duman sa kudal, baka dakul ang maaksidente. Tayo na nga niya sa Rinutan, may mga estudyante, may eskwelahan baga dyan, and tama-tama kan time na yan kasud mga bandang pasado alas 11, ruluwasan ka ng mga estudyante na posibleng dakul tabian magiging casualty. Ako nagduro-diretso itong truck na ito, tanaan sabi nawa randa tabi kiprino o kaya nagmalpangsyon ang prino. Kaya tabi salamat arog sa nakaito, sukudal sana, and maray nga nita day man na timing na igwaki misa. So iyan ang maray na nangyari, day bali sukudal, madali na sana yan kaysa buhay tabi na madistroso sa paagi kong sarong aksidente. Pero so sa tuya mga otoridad tabi, nagpapadagos pa tabi mampebulata ang investigasyon kung yung mananggad na yung pigsasabi na nawaran da tabi ki prino kaya day na naggagana so prino kaya araw kay to sa ginibukan driver. Iringat po kita mga motorista, iringat-ingat po kita sa pagmamaneo. Dipisil na di. Pero may pagirumdum nga ni so LTFRB. May pagirumdum so LTFRB. May nahiling kita dyan na mga nagdadrive, mga tugang. May mga driver kitang nahiling na nagbablog. Nagla-live. Napakadelikado tabi yan. Delikado hong tabing maray yan na habang tabi ka mo mamaniyo, nagbablog ka mo. Sabi digdi kang LTFRB may pagirumdum o kaya may babala ang LTFRB duman sa mga public utility vehicle driver na daipo ka mo mag-vlog o kaya magibok i social media content habang tabi ka mo nagmamaniyo. So may batas na baga kay ni kita na day pwede maggamit ki cellphone pag ika nagda-drive. Delikado. Ang cellphone baga ma-reply ka ngaya, ma-chat ka ngaya o kaya ma-text ka, mapindot ka. So ang hiling mo sa cellphone habang nagmamaniyo ka, posible man anggad ma-aksidente ka. So yan tabi mga tugang, pag nagda-drive, focus sa pag-drive. Dapat day ka mo madistract. Ang iba may nahiling kita dyan. Nagda-drive, may kahuron sa cellphone. Nagbablog. Nagko-content, nag-upload ka, nagko-content. Ang upload ka yan. Iyan tabi, mabasol ka mo kayang pag nagka-araksidente na ka mo. So yan, iwasan tatabi yan na paggamit ng cellphone habang tabi nagmamaniyo. Minsan may nahiling kita dyan, maski nakasingle na motor, nagre-reply, nagagamit ki cellphone, nakamotor, nagdadalagan ang bihikulo. Pwede siguro kung magamit ka mo, ma-reply ka mo, bumilid ka mo, pumundo mo na ka mo. Tangani po para sa induman sa naya, ngani de ka mo maaksidente, makareply man tulos ka mo kung emergency ho na iyan na kaipuhan nindong replyan, apudan. So kaipuhan nindong magpundo mo na sa gilid. Tadakol ako nahiling na arog ka na sa sabatan ko na habang nagmamaniyo, lalo na sa single na motor, delikadon po yan, dipisilon po yan. Taduwasan ang gulong mo, tapos susaro mong kamot, nagduduridot kang cellphone, maaksidente ka talaga kaya. So dakol kita ka na nahilingon yan,
pag na-aksidente na sa kana, yun naan, magbabarasula na kung si Sena naman sumaysala, kung ano na naman. So, common sense, pag nag-drive ka, dai katabi maggamit ki cellphone. Kung gumamit ka man, gumilid ka, magpundo ka, saka ka maggamit kaya na cellphone. Nganing safe ka, safe man ang ibang tao. Takadaklan araw ka na nangyayari. Yang mga nagagamit ng cellphone, kaya nagkakaraksidente. So sana tabi maging adal naman ini sa tuya. Tadakol kitang nahiling dyan na maski nga ni mga driver baga kang bus, may biyaheng Metro Manila, nahiling ta sa driver, ilingon bagayan sa luwas, may kahuron sa cellphone, nagtitext, dahil ta masabutan kung anong pigigibo sa cellphone. So, madadivert sa imong focus. Imbis na nakapokus ka sa pag-drive mo, madadivert ito duman sa paggamit mo ki cellphone. Pag nag-drive sana. Dahil mga sagabal na iba, nganing makapag-focus ka sa pag-drive mo. Takong igwa ki pigdidoridot kang iba, mabulaga ka na sana, huya na, aksidente na nga buton mo kaya. Serbisyo asin reparo. Tabi. Sige, pag-irumdum tabi yan, hali digdi sa tuyang programa. Good morning. Sige. Igwa nga ni ngayang nagpo-programa tapos may kachat pa. Iba man nito na ikaw man nagdadrive, iba man ito ni mana, iba man ito kay ang pag-drive kaya segundo sana remate ka na maksidente ka dyan, pero okay lang yung mga argkeni sa muya habang nagpo-programa, naghihiling kami, nag-update kaya kami kan mga pangyayari. Kung halimbawa may breaking news o di tigtatao mitulo sa indo na tabi ang mga nangyayari. Yan ang purpose kaya. Bako ibang purpose. Adi, nailing mo na yun. Sige. Alas 7:42 tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Madaliun po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house o dyan na po kamo sa MBY Dormitory, ta safe na safe po kamo dyan. Hanapon nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Okay, sige, oras na yan, daraman po sa tuya kang o kaya ni City Vice Mayor at City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela, asin si Barangay Captain Susan Abor kang Barangay Estancia. Daraman po sa tuyang oras na ni BM Attorney G. Ayaw Bungaw, BM Carol Siga and Big Siga Jr. And syempre daraman po ang oras na yan kang si Braga Isliner na may biyahe pong Manila to Tabaco, vice versa po yan. Dyan po kamo. Okay, sige. Good morning kay Sadit Sana pero Malanit. Yan maurag. Sadit Sana pero Malanit. Okay, sige. Lipat kita kay ibang istorya. Tabi mga tugang. Ano ba yan? Sabi digdi, pag ang kachat iba nawawara sa topic, iba nga ni ngayon tigtataram. Nawawara nga adi pag pag iba ang nawawara sa topic. Okay, sige, hunin na tabi sa dit sana pero Malanit. Hunin na. Ang utang da tabi mga tugang kang Albay Electric Cooperative uminabot na sa 5.7 billion.
Sabi ni Sadit sa na pero, ano? Iyogon mo ya. Aw birthday mo ngunyan tabi Sadit sa na pero malanit. Birthday ngunyan ni Sadit sa na pero malanit. O sige, happy birthday tabi sa imo. Sain ang pahit, sain ang laban. Ta baka lamang makaabot na ako dyan sa area mo. Ta baurago ng area mo dyan. Sige ta, mapahit lamang kita. Madara kita ki jintanlad. Okay na iya. Yo, happy birthday tabi sa imo Sadit sa na pero malanit. Inan maurag. Sadit sa na pero malanit. Pero unan may mas malanit. Ang utang tabi kan sa tuyang nahiling mo na yun. Bago ka sa sugat sa matagbak da. Dahil tanaram kung saan kita maduman kayo ni Kisadit sa na pero malanit. Yugon mo sa matagbak da ang pahit. Una ko duman sa indo sa sugat. Eyo, hone ang malanit. 5.7 billion databi ang kabuhang utang kang Albay Electric Cooperative. Yun yung supig report duman sa AGMA, ining Annual General Membership Assembly. Kana kaagi pong Sabado, sain sa matagbak. Sain sa matagbak ang pahit. Tada kulaon ng matagbak-bak marapara kita dyan, remati kita. Bata ang sabi ko baga pag day imbitado day magduman. Baka pas mang abuton mo kaya libak digdi libak duman. Pag day imbitado day magduman ha. Okay, di nagharapot kita. Kita baga tabi, although ako bako man ako member consumer, taday man ngani sa kuya nakapangaran so Kontador mi Busdato Romeo. Ang pig-apod na member consumer kang aliko so nakapangaran sa imong kontador. Di ang kontador mi nakapangaran sa tiyo ko. Pero ako nagagamit na. Ngunyan, ang hapot digdikan mga member consumer, nata ngayata, arog kay ni kadakula, bilyon, ang utang kang Albay Electric Cooperative. Inipon sa tuyang kooperatiba. Digdi sa probinsya kang Albay. Samantala ngaya, nakita, pag may bill na kaipuhan ta na tulos na bayadan, kapag daita binayadan, maalingahot sa harong ta o kaya madiklaw. Paano ta nakaabot sa 5.7 billion ang utang kang Albay Electric Cooperative? Arain na papaduman so pigbabarayad ta. Pati bagasuhin na bas na kuryente naka-charge sa tuya. So mga hinara bas tabing kuryente kan sa tuya man ang mga tugang. Sa tuya pigpapatong iyan, duman iyang pigpapatong sa systems loss. Ano nangyari tanata? Naging 5.7 billion ang utang kang Albay Electric Cooperative. Napaw no? Hain so tigbabarayad ta bulan-bulan. Dahil kikalaban na kooperatiba, dahil kikakompetensya. Pero nga ta, arog kayo ni kadakula ang utang. Ano ang problema tabi kang aliko? Dakulo niya kaming problema. Oniso statement tabi kang mga Albayano. Kung hihilingon da tabi sa indang bills, gabos gusto kang konsumidores puon sa generation charge. Hilingan hindi. Puon sa generation, distribution, metering, pati na ang systems loss, gabos iyang pigbabayadan ta. Paano nga niya nagkaigwa ki bilyones na utang ang aliko? Wara man niya kikalaban. Maigpit nindang pigsisingil na minsan bako tabi makatawang estilo. Nata, unan mga hapot ha, mga statement po ini kan sa tuyan mga konsumidores
miyembro consumer kan sa tuyang kooperatiba. Pigsasabi nga yung kooperatiba, natataperming dihado ang mga miyembro. Arin talaga ang problema, sumanihamento o ano nga ba talaga ang problema? Mga miyembro o kaya manihamento? Sisay ang makaka-reparo kang pamamahala kang lapang estilong ini. Hanggang sain, hanggang noarin, magtitios kang serbisyong perwisyo sa mga albayano. Saro ini sa mga hinanakit sanakan sa tuyan mga albayano, mga member consumer. Yugunin do ya. Ang Albay Electric Cooperative mga tugang may ipigtao ang nasyonal na 1.2 billion pesos budget hali po sa gobyerno nasyonal. May tinaubaga kung matatandaan ta kan mga nakaaging taon, may 1.2 billion pesos na budget hali sa nasyonal iyo na ipigtao sa Albay Electric Cooperative para ma-upgrade itong mga kagamitan, masalidan sa mga kabling, mga ralapa na hay na nga ito. Tangon yan baga, nagluluwas tabi mga tugang na gari nga ipa-privatize ang Albay Electric Cooperative. Uni tabi sa timeline, sugkod pa palan sa 2028 ang timeline kang Aleco para sa total rehabilitation na igwatabi ki-budget na 1.2 billion pesos. Hali po yan sa gobyerno nasyonal. Pero muya na databing palayaso naman kan mga politiko nganing palaugon ang pribadong kumpanya para mag-take over kang management kang Aleco. Yuko nindo yan. Kaya so iba dakula nagkaka-interest databi ngunya ng mga private mga pribado na kumpanya na mag-take over sa Aleco. Takong inkaso matapos ini na total rehabilitation kang Aleco, ang makikinabang sumasunod na mga gamit. Kung halimbawa ngayon ma-privatize tapos na-take over kang private, ang makikinabang so private na malaog tadain na mga gastos taon may tinaong 1.2 billion ang national government para sa rehabilitation kang Aleco. Kung nga tataday tayo yung tigahala 2028 pa hanggang 2028 pa. Tangon yan baga grabe talaga. Pati nga ni Subil tangon yan nagralangkaw. O ngunyan, ang sabi baga digdi, sisay nga niya ang gusto kang Aleco, ta ipanaumi ni. Gusto mo nga kang Aleco? Itaumi ni Sendo. Yugon mo yan, 5.7 billion ang utang. Ikaman niya magbayad kayong utang ni Jesus Maria Joseph. Napauno. Haluyo ng problema tayo ni digdi sa Albay. Ang sa tuyang kooperatiba, nagpasiring duman sa APEC, nag-Aleco, dahil masabutan, papasapasa na sana. Babayaan kan sarong kumpanya na paingurag ki utang sa saluon kan saro. Huna ta lamang makabayad ito palan, lalong nalulubog kita sa utang. Napangyari ini sa kinaban. So, ini nga, minabarayad pa sa nakitangunyang kang bilta. Ngata, may nangyari lamang na solusyon sa mga problema ta na halangkawon sa bil tangon yan, halangkawon sa konsumo tangon yan sa kuryente, halangkawon sa binayadan ta hanggang sa nakita ngaspak, hanggang sa nakita po sa social media, wara man kisolusyon. Ang solusyon, magbayad ka, takunday ka magbayad, puputulan ka. Yugunin do yan. Ngunyan, maaraman ta 5.7 billion ang utang kang Aleco. Ang haputan mo niyan, napapasain so pigbabayadan ta. Pati bagagabos na charges, kita nagbabayad, generation charge, transmission charge, gabos na charge, pati so systems loss.
napigahabas kan sa tuyang mga kapwa masa na konsumidores, kitaan nagbabayad. Natataro kini kadakula ang utang kang alikaw. Hain so pigbabayad ta sa inapapaduman. Anak ng teteng. Oh. Hinay ko po na pangyari ini sa Albay Electric Cooperative. Daing kalaban, sulo, daing kakumpetensya. Bakwaro gani kan sa mga internet, dakol ang kakumpetensya ninda. Pero nagkikita. Nga tayo ni sa tuyang aliko dae. Puros paluwas, puros abunaran. Sabayan pa dyan kan sa mga magkararaot pa sa tuyang mga appliances. Nga ta, mabayadan daw ang kangaliko. Dahil ngaya so pagparapuro palsok patay sinding serbisyo kang Albay Electric Cooperative kararot sa mga appliances mingata mapabayad daw nindo ang aliko ka. Honi nga ni napalaboan sa tuyan mga bilngon yan. Ano nangyari? Daiban ngata mapawasan mo man sa bilngon niya. Kung ano nga yayaw dyan, iyo ang bayadan mo. Ne ayun da. Kulog ka mo sa banks. Bata dahil nagitang banks. Ay nako, si Say daw sa tuyan mga katabang digdi sa problema ta ano? Noon may pundong pinagtaw ang national government 1.2 billion tapos ngunyan gusto na naman nindong i-privatize. Tanganing supribado na magalimbawa mag-take over supribado dahil sinang gagasuson. Tao ni may tinoso gobyerno nasyonal para maayos para ma-rehabilitar ang satuyang Albay Electric Cooperative. Pag alimbawa ngayon ma-privatize, ang makikinabang sumakapot na private, yugon mo ya. Tapos kita na naman ang mga gulpi, so consumer, member and consumer na naman. Ay nako, ligi sa Pilipinas kung mahal, ligi sa probinsya kang Albay, ano na tayo? Dahil magkitang maginibo, maski sige sa nakitang tiriwa-tiwa digdi hanggang sa nakitang aspak digdi dahil lamang kay solusyon. Ang solusyon digdi magbayad ka, takunday ka magbayad, putol ka. Serbisyo asin reparo. Utangin na mo! Sabi ang utangin na mo kang aliko. Boses na inabangan 5.7 billion. Imoksea Mr. Hulbotana Broadcaster na may 3 minutos tabi bago o kaya 2 minutos bago mag alas 8. Serbisyong totoo. Param na kita digdi sa programa. So iba dumana sana ipadagusta na sana sa 10 to 11 ta. Para sa masa. Sa programang Sutama sana. 10 to 11 yan sa 107.7 radyo natin Tabaco. At yan. Sakit. Sige. Sa kapwa. Sa pangaran po ni Maestro nila doon ni SM Sir Tony. Lingkod. Sa pangaran Manimbada Maylin kang MBY Dormitory. Sir Hulbotana. City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Kapart Abela, si Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia, BM Attorney J. Ayo Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman dyan ang Sibraga East Liner. Sangaran po ni Dogabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to. Paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moksea po ini si Mr. Hulbotana. Saga naman. Nagdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos, domo arigato. Ringat po kita, bye-bye. Sa tuwina, Mr. Hulbotana. Boses ng pag-asa. Tsa-tsa para sa masa. Serbisyo asin reparo. Sayaw ng pag-asa.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.